VIDEOKE guys. Meron siyang saksakan. Ayan. Manual. Ayan. So merong pang mic, dalawa. Ayan. Feedback reducer. Echo, mic bass, mic treble, mic volume. Ayan. So kabila naman volume, main, bass, treble, balance. Control. There's loudness on off. Ayan. Switch. Tabi ang switch dahil hindi pantay ang ano. So meron siyang air intake with full filter. Mayroon siyang rubber stand. Yan. Ito guys ay alloy, aluminum alloy. Bakal. Magandang build ng harap. Ang chassis lang medyo manipis. Casing niya. Medyo manipis. Meron siyang binding post, input, at ang kanyang speaker ay speak on. Ayan. 4 to 8 ohms, 19.25 FM, 16.5. Kanyang likuran, ayun, mapapansin nyo, dalawang exhaust fan. So ang kanyang capacitor ay 10,000 na microfarad, 100 volts, apat, malalaki. So ang kanyang transformer ay kung makikita nyo,
57 volts, 0.57. Ayan. Ayan guys, pansin nyo. Okay. So meron siyang transistor. Harap natin. So ito ang kanya heatsink. Ayan. 2-inch ang kapal. So may plate, ordinary. Ayan guys, ito ang kanyang harapan. Ayan, 2 mics. Echo, mid bass, mic treble, mic volume. Ayan, mic bass. Ayan. Sa kabila naman, volume, bass, treble, balance. Ayan, volume. Ayan, loudness on off. At yan, switch. So guys, ang transistor niya ay 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ayan, 8. 8 transistor. Ayan guys, ang laman ng GX 5000 KEVLER. Ayan. So, ang piyesa niya ay okay naman. So, meron palang brand ang kanyang pero sobrang labo. Ayan, meron. Halos ko makita. So, ang kanyang chassis ay napakanipis. Ayan guys, makikita nyo. Kaya galawin ng kamay. So, masyadong tinipid ang kanyang casing o chassis. Sa likod naman ay meron siyang post binding, inputs, ayan. Meron siyang sub line, mic, auxiliary, at merong speak on, switch, dual exhaust fan. Ayan. Ang build sa loob, ayan. Average naman. So, nagaganda na ako sa kanyang capacitor dahil laki. Ayan. 2-inch. Almost 2-inch ang kanyang diameter bawat isa. So, 4. So, ang kanyang transformer pinakita ko kanina ay 5.5 inches. Ayan, mukhang solid naman. So, ang harap niya ay napakaganda. Ayan. Mayroong aluminum alloy design. Ayan. At mayroong air intake with foam. 2. Ayan. Para sa dumi. Pansala ng dumi. Ayan. Kita nyo. Okay. So, masyadong tinipid ang kanyang casing. Sa pressure niya, 8,000. Sa 8 transistor, I think okay naman sa pressure niya dahil 8 ang transistor niya. At ito lang masasabi ko. Hindi pwedeng patungan ito. Dahil sa nipis ng kanyang case. Ang katakip niya ganun din. Manipis din. So, titimbangin natin siya. Kung ilan ang timbang. Timbangin. So, kulang-kulang 12 kilos. 11.8.